Ako po si Reynaldo Vicino na nakatira sa Las Piñas po. Ako po isang kidney transplant at ang aking gamot ay nagkakahalaga ng 35,000 na hindi ko kaya matustusan araw-araw kong maintenance po dahil sa anti-rejection. Naway matulungan niyo po ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa tulong na inyong inaabot sa akin. Thank you po uli. Maraming salamat po. God bless po. Eto mga ka-aksyon, mula sa satellite office sa Kongreso, dumulog si Reynaldo Viceno para humingi ng tulong para sa kanyang patuloy na gamutan. 12 taonan nang mangyari ang kanyang kidney transplant operation at ngayon ay patuloy ang kanyang maintenance. Kumusta po yung pakiramdam niyo po ngayon? Awa naman ng Diyos okay naman po. Opo, so Hindi naman nagkakasakit. Kumusta po yung kalagayan po ninyo matapos po yung 12 years na kidney transplant na isinagawa po sa inyo? Sa ngayon po, okay naman po kasi na-sustain ko naman po yung gamot na naiinom ko. Galing din naman po to sa mga pinaglapitan ko ng tulong ng mga LGU, sa mga government po. Kaya sa awa ng Diyos, nasusustain ko po yung gamot ko. Tapos yung kalagayan ko naman po ngayon, ano ko naman po, minsan okay, minsan hindi. Kasi hindi ko pa rin talaga susulan at kasi ay sakang patient po eh. May nararamdaman ka pa minsan-minsan, minsan naman okay naman yung pakiramdam mo. Minsan naman di ayos. Saka ano ka lang, bedridden ka lang. Kasi masakit ang ulo, ganun po. Meron po kayong sinusustain na gamot, meaning meron na po kayong maintenance. At eto po, nasabi nyo, palagian po kayong humihingi ng tulong. Ibig sabihin po ba, taon-taon po ay ginagawa nyo na po itong paghihingi ng tulong para po masustain ang inyo pong gamutan? Opo, tama po kayo dyan. Kasi ako po, wala na po akong trabaho. Wala na po ako. Disabled na po kasi ako. Hindi man ako makapagtrabaho kasi mamaya stress po yung aking kidney. Mahirap na kasi once in a lifetime na mabuhay ka ng normal. Ang hirap po mag-dialysis. Naranasan ko po yung mag-dialysis talagang sa after po talaga ako na gusto. Sa tagal ko nagda-dialysis po, parang susuko na rin po ako. Dati po akong OFW, nagtatrabaho po ako sa offshore. Ngayon, tik-tik kalawang tawag po doon sa trabaho ko. Hindi siya si going vessel, naka-standby lang siya sa dagat. Tapos nagtitik-tik kalawang lang kami, yun ang trabaho ko. Huli kong sampa, medyo hindi na maganda yung pakiramdam ko. Kasi magpa 5 months na ako nung nasa on-board ng ng barko namin. Medyo hindi na maganda yung pakiramdam ko. Na-detect po ako, na-detect po ng doktor na meron po akong chronic kidney disease noong 2009, tapos 2010 nag-dialysis na po. Kaya naano ko po yung hirap talaga na mag-dialysis. Actually po, yung gamutan, hindi ko po talaga kaya sustain. Kasi po, wala naman po akong kakayanan na masustain po yung gamutan. Although may nakukuha akong maliit na pension doon sa sa SS2, kasi disability na nga po ako, maliit lang po yun. 4,000 lang po yung katanggap ko doon. Kada buwan, hindi ko sapat para sa maintenance ko po na panghabang buhay. Kasi sobrang mahal po ng anti-rejection ko. Opo. Tapos ang ginagawa ko po, lumalapit ako sa lahat po ng ahensya, katulad po ng Ako Bicol Party List. Kayo po ba ay may mga anak na po ni Mrs.? Wala po lang po kami lang po mag-asawa, hindi po kami pinagkalooban. Ang hirap po ng sitwasyon na wala kang lalapitang medical. Opo. Kasi doon lang po ako umaasa sa rejection ko sa kidney ko ang isang araw ko pong iniinom umaabot po ng 1,000 po.
hindi ko kaya, hindi ko po kayang i-sustain po lahat po yun. Kaya kahit mahirap, kahit umulan o umaraw ko, tigtataga ko po yun para lang masustain ko yung gamot ko. At dahil Oo. dyan, Tatay Reynaldo, para sa ora mismong pagtugon po sa inyong pangangailangan, nasa kabilang linya na po ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Ito po, Sir Alvin, si Tatay Reynaldo ay nangangailangan po ng tulong sa muli sa Ako Bicol Party List dahil sa kanyang pangangailangan buwang-buwan na 36,000 para lang sa gamutan. Ano po ba yung maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para po sa libreng serbisyo para kay Tatay Reynaldo? Tama-tama po kayo dyan at nakita po namin sa record namin kanina na si Tatay Reynaldo po ay nakalapit na sa Ako Bicol Party List po upang para sa kanyang kondisyon, kanyang karamdaman, yung hinihiling po niya na 35,000 plus po, wala naman pong problema yan. Tulad po na sinasabi ng ating butihing congressman ng Ako Bicol Party List ay basta lang pumunta sa atin, lumapit sa atin sa Ako Bicol, tayo naman po siguradong tsak yun, natutulungan po natin. Kung kaya po, yung 35,000 po na hinihiling niya, panggamot po niya yan sa NKTI, bubuuin na po yan Ako Bicol Party List, gagawin na pong 36K po na worth-time guarantee letter. Ayun. So, kabuang 36,000 po worth of guarantee letter ang matatanggap po ni Tatay Reynaldo mula sa Ako Bicol Party List. Yes po. Paano po yung magiging proseso para matanggap po ni Tatay Reynaldo itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Opo, yung proseso po para kay Tatay Reynaldo, huwag po siyang mag-alala at naibigay naman po niya yung mga records niya, yung mga dokumento niya nung una. Ito po, hihintayin na lang ni Tatay Reynaldo ito. Tatawagan po siya ng ating mga staff, na Ako Bicol Party List staff, kapag po ready na yung kanyang guaranteed letter worth 36,000 na panggamot po ni Tatay Reynaldo. Hindi naman po magtatagal yan sapagkat ipoproseso naman agad yan ng ating mga coordinators and staff. Sagot na po ng Ako Bicol Party List itong 36,000 na Oo nga. ninanais niyo pong tulong mula sa Ako Bicol. Ang laking galak po na natulungan po. Alam nyo, napakasarap sa puso ko na makakatanggap na ng ganun. At ako'y nagagalaki po ko, nabigo na lumapit dito sa kanila Ako Bicol Party List. At Opo. ako'y napapasalam. Diyos na po ang bahala po sa lahat po sa kanila. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa pag-support po sa aming mga pasyente. Kaya po, ingat po kayo at God bless po.